Hi guys! Welcome back to my channel. So, magmumukbang tayo. Yan. Meron tayo ditong isap, chicken skin, squid balls, calamares, fishball, kikiam, banana Q, koron. At the same time, mag-Q&A. Kanina kasi, nag-post ako sa Facebook na tanungin nyo ako, kailangan ko lang sa vlog. Then, madaming nag-comment. So, question number 1. Sabi ni Megan, kailan daw ulit kami makikita? Siguro pag di na tayo busy. Then kasi may pasok na naman bukas. Then ayun, di na naman then galing ka pa ng Bulacan, paano tayo makikita laga? Siguro Saturday punta ka dito. Why do people can't see my work? Kung hindi nila makita yung halaga mo, sila yung talo, hindi ikaw talo. Yun. Kasi may mga tao talagang para sa'yo na makakita ng tunay na halaga mo. Kung hindi siya yun, appearance or the attitude. Kung be practical, doon tayo sa attitude. Pero, kung maghahanap ka din naman ng taong doon ka lang sa may physical appearance, pati may attitude, syempre. What is the most embarrassing moment you have ever done? Tumaay ako sa short ng grade 1. Then pagkatapos nun, hindi ko nagtataka yung mga kaklase ko. Sabi niya, sino daw yung tumae dun sino daw tumae, pat daw amoy tae. Then, hindi ako umaamin. Then, biglang ang nakaalam pa yung teacher ko. Then, biglang in-announce ko sa buong klase na tumae ako sa short. Okay. Kasi, pag grade 1 ka, diba, takot na takot ka, pumunta sa banyo. Ewan ko lang. Parang pag pumunta ka ng banyo, pagtatawa lang ka, sabihin kasi tumae ka. Ganyan. Next question, bakit ako pinagpalit, sabi ni Sam? Kung pinagpalit ka, hindi ikaw yung natalo. Kasi kung alam mo naman sa sarili mo na binigay mo yung best mo at binigay mo yung mga bagay na dapat mong ibigay sa kanya, tulad ng pagmamahal mo, siya rin yung natalo kasi hindi niya na-appreciate yung mga bagay na binibigay mo sa kanya. Kung pinagpalit ka man niya, maging masaya ka na lang kasi masaya na naman siya siguro sa bago niya. Huwag mo na habulin kasi hindi siya worth it habulin. Kasi iniwan ka niya. Ano ang nauna, itlog o manok, sabi ni Julia? Tanong mo dun sa may-ari ng manok. Next question, bakit maraming marurupok? Maraming marurupok kasi madaming taong paasa at mga nangiiwan. Then pagtapos umalis, babalik. Then ayun, iniwan na nga, babalik pa. Dapat ito namang si tanga, tatanggapin ulit. Bakit iniiwan ng isang tao pag di na nakakasama o nakikita? Naman, para sa akin lang ha, kasi yung experience ko lang sa LDR, hindi talaga sila nagtatanggap. Wala mangyayari sa LDR kasi yung isang tao, naghahanap talaga yan ng parang nahanap mo siya na gusto mo siya nakasama araw-araw kasi kulang lang yung chat, pati text, pati tawag para ma-build yung relationship nyo together, para mapatibay pa yun. Then kung hindi nyo nakikita yung isang tao, parang nawawalan na kayo ng gana, nawawalan na kayo ng pagmamahal sa isa't isa, kaya siguro hindi nagpapangal. Libre mo ako pagkain, naman nilibre ka ng alak pag uwi mo dito sa Mabu. Pagkain na lang kasi bawal ako uminom. Next, sabi ni Angelo King, kondo ni Van o bahay ni Sam? Depende sa kung ano ang gagawin. Pero mas safe doon sa bahay, sa kondo nila Van. Kasi wala masyadong tao. Sabi ni Megan, bakit wala akong jowa? Sabi nga nung sa edukasyon sa pagpapakatao ng grade 9, you are the creator of your own destiny. So, hindi mo na kailangan antayin yung taong para sa'yo, hanapin mo na agad. Kasi, kung hindi ka gagalaw, paano kung time mo na pala bukas, hindi mo na-experience mahalin, magmahal. Then, pero di ko mo sinasabing time nyo na bukas. Pero ito lang, try nyo lang na itry. Try and try until you succeed. Joke. Pero hanapin nyo lang talaga yung taong para sa inyo, then malalaman nyo na lang kung siya na talaga yung para sa inyo. Paano lumande? Wave ka lang, then chat mo, then sabi mo, hi, kumain ka na. Ganun. Next question, sabi ni Megan, am I not enough? May mga bagay kasi na akala mo sakto lang pero para sa kanya kulang. So, magtanong ka din, siguro yun din yung best
tanongin mo yung karelasyon mo na, okay lang ba ganito? Sakto lang ba yung binibigay ko or kulang? Kasi, kung mag-aantayan pa kayo ng may mang-iwan or may bumitaw, doon nyo lang mai-realize lahat na dapat pala ginawa mo to. Kung naagapan mo na kung inagapan mo pa nung una, hindi sana nagtagal kayo ngayon. Hindi sana, kayo pa rin. Kasi sabi ni Francesco Tulfo, ilan na ang ex mo kaya? Si na, 8 na po yung ex ko. Next, how to be happy. Siguro, paano maging masaya, hanapin mo yung mga bagay talaga na gusto mo at gusto mong gawin. Kasi yun yung magbibigay saya sa buhay mo. Then, family lang. Ako masaya ako pag kasama ko ang pamilya ko kahit hindi ko napaparamdam talaga sa kanila na mahal ko sila. Pero, kung mahal mo talaga yung bagay na ginagawa mo, yun talaga yung magpapasaya sa'yo. Yun lang. Paano makalimutan na ex? Para sa akin lang maghanap ka ng bago kasi kung nakafocus ka doon sa isang taong yun, parang hindi mo siya makakalimutan. Kasi nung may crush ako nung grade 10. May jowa ako nung grade 10. Parang nung naghiwalay kami, nag-focus na ako doon sa crush ko. Para, makalimutan ko talaga yung jowa ko. Then, binla ko siya sa Facebook, sa Messenger. Hindi naman nagpapaka-bitter ha. Pero makakatulong yun kasi kung araw-araw mo siya nakikita sa feed mo, araw-araw mo nire-reactan yung post niya, araw-araw kung pag mapapalit siya ng DP, re-reactan mo din, magko-comment ka pa na I miss you. Wala din mangyayari. So mag-focus ka na lang sa ibang tao kaysa dun sa ex mo. Ilan naging jowa mo? Sabi niyo, 8 po. 8 nga. Bakit single ako? Kasi hindi mo pa nahanap yung taong para sa'yo. Di totoo yung love can wait. Kasi kung hinahanap mo na yan ngayon, nahanap mo na yan, hindi yan kusang dadating sa'yo. Yun lang. Pwedeng hanapan mo ako ng lalaki. Sige lang. Dami dyan eh. Chat mo ako mamaya dyan eh. Guys, miss mo ako. Super. Gusto ko nga umuwi dyan sa Mambudon. Gala tayo dun. Nam. Pwede manligaw, sabi ni Kate. Pwede po. Single and available. Juicy, fresh, bodacious. That's it for today, guys. So, thank you for watching. Then, sana may mga natutunan kayo sa akin. And also, sana nagutom kayo sa vlog ko. Then, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell. Done. Yun lang. Bye!